Tatlong celebrities na nawala ng eksena sa ABS-CBN, tinanggap na ang katotohanan. ASAP host may nilantad. Tingnan ang mga detalye. Welcome to BCgram.net. Huwag kalimutang i-like, i-share, i-follow at i-subscribe ang BCgram.net para maging updated ka sa mga latest happenings. May mga shoutouts din tayo kaya tutok lang hanggang sa huli. Nitong nakaraan ay muling namataan sa telebisyon ng ABS-CBN ang tatlong celebrities na talaga namang sikat na sikat bago pa man magkaroon ng pandemic at maganap ang ABS-CBN network shutdown. Ang mga singers na ito ay produkto ng isang ABS-CBN singing competition na sa It's Showtime at nabuo ang samahan bilang tinawag na TNT Boys. Dahil sa success ng kanilang grupo ay nakilala at nag-perform na sila sa ibang mga bansa at katunayan ay napanood pa sa mga TV shows abroad gaya ng Little Big Shots. Sa nakarang episode ng Magandang Buhay ay namataan sina TNT Boys na sina Heifer Sanchez, Maki Impuerto at Francis Concepcion bilang mga guest para sa nasabing pag-airy ng show. Isa sa Regine Velasquez ang nagsalita at inilantad ang payo niya noon tungkol sa pagbabago ng kanilang boses dahil sa pagbibinata. Sa Magandang Buhay nitong Biyernes, kinuwento ni Regine Velasquez noong huli silang magkasama-sama sa isang pagtatanghal sa Rome, Italy. Sa kanyang pahayag ay sinabi, "Nung nadun kami sa Rome, they were having such a hard time kasi nga nagbabago ng mga boses nila and yet they are singing the same songs in the same key na noong mga bata pa sila, so when I saw them and it was just the three of them, para silang nalugi. Naawa ako so pinuntahan ko sila and I talked to them. Sinabi ko sa kanila na kailangan nyong i-accept kung ano ang magiging sound nyo kasi mahirap ng isip mo nandoon ka pa sa bata ka pero ang iba na yung naririnig mo. Kaya ko yung sinabi because that happened to me. Although in my case, after I gave birth, minsan umuwi ako sa bahay after a gig, umiyak ako sa asawa ko and was telling him maybe it's time for me to stop. May ganoon kasi alam mo yung tunog mo so I felt the need to let this voice know na okay lang yan." Nang matanong naman ni Regine Velasquez kung paano nila tinanggap ang kanilang boses ay sumagot si Francis Concepcion at sinabi, "Ako po noong na-accept po siya, inisip ko po na hindi nga po pwedeng laging ganoon kasi lalaki rin po ako. Nag-iiba talaga ang boses ko, so dapat masanay na ako na ganito talaga ang boses ko at lumalaki pa siya ng lumalaki. Na-accept ko naman po at masaya naman po ako sa bagong boses." Nagsalita din si Maki Impuerto at sinabi, "Kasi po lagi akong disappointed every time na kumakanta ako. Kasi ang inaabangan sa aming tatlo, yung matataas, tapos ngayon naririnig nila kami na bumababa na po. Ginamit ko po yun para maghanap ng genre at songs na pwede po sa akin, sa amin po. So inaccept na po namin yung buong buo, kasi maganda naman po ang kalalabasan." Pag amin naman ni Heifer Sanchez, hanggang ngayon ay nasa proseso pa rin siya ng pagtanggap sa kanyang bagong boses. Ayon sa kanya, "Mahirap po siya kasi every time na nagre-record parang naririnig ko na wala po akong tono palagi at hindi na po siya same before puberty po namin at parang hindi ko na po tinutuloy ang record ko kasi sobrang iba na po. Nadi-discourage ako sa sarili ko, ongoing pa po yung pag-accept, tinitrain ko yung boses ko ngayon. Pinapractice ko po siya at yung iba po ay nahanap po naman na genre ko. Unti-unti pong na-accept ko yung bagong voice ko." Kung inyong matatandaan, nagsimula ang karera ng grupo sa pagsabak nila sa tawag ng tanghalan sa It's Showtime. Pagkatapos nito ay naging sunod-sunod ang paglabas nila sa mga international programs tulad ng ilang The Little Big Shots. Ano ang masasabi mo kaugnay dito? Shoutout tayo kina Ler Mavilla, kay Mudra at kay Weng Inano. I-comment mo lang ang inyong opinion sa comment section at huwag kalimutang i-like, i-follow, i-subscribe ang BCgram.net para sa mga latest happenings.